So, hello Econ 1, first year. I decided na i-record tong discussion natin because yesterday na nagkaroon ako ng klase with the fourth year is nag-stop yung class namin ng siguro mga 5 times kasi ang bagal ng internet. Lagi ako nawawala, yung iba rin nawawala. Siguro dahil sa panahon maulan. That's why I decided na i-record na lang para tuloy-tuloy maayos yung discussion. Okay, so we're going to talk about the last chapter of this term, the chapter 3, the interdependence and the gains from trade. So ang ganda ng example ng author na si Mankiw. Sabi niya, imagine yung isang tao, usually siguro American tong ini-example niya, na sa isang typical day ng isang American is probably umiinom siya ng juice or coffee, na yung juice na yun maaaring galing pa sa Florida at yung coffee naman yun galing sa Brazil. Siyempre, magbe-breakfast yun. Kasi may sila magbasa ng newspaper na gawa sa, halimbawa sa New York, galing sa New York yung newspaper. Pero binabasa niya yun through a tablet or phone. Nagawa naman yung tablet or phone na yun sa China. Siyempre, magbibihis siya. Tapos yung damit na yun, posible na galing sa Georgia na tinahi sa factory sa Thailand. Tapos siyempre, papasok siya sa work or mag-aaral siya. Nagdadrive siya ng kotse na maaring kung saan man sa mundo, pwede sa Japan, sa Germany, or kung saan man na may gumagawa ng kotse. At maaring siya rin, nag-aaral din siya nitong economics na to. At yung author na to, ang gumawa ng author na to ay nakatira sa Massachusetts. Pero yung publisher ng book na to, naka-place or located sa Ohio. Tapos yung paper na ginamit daw dyan is gawa sa Oregon. So, can you imagine? Gumising siya, kumain siya, pumasok siya sa work. Pero, yung mga bagay na ginamit niya is, it comes from different country, no? So, ibig sabihin lang nun, tayong mga tao, even tayo rin, makakarelate tayo din sa story na yun because yung mga bagay na ginagamit natin ngayon is galing actually sa iba't ibang bansa. Makakarelate tayo kasi na tayong mga tao, we rely from different countries depending on their products, no? Nabibigay na yung mga kailangan natin, yung mga needs and wants natin. Hindi libre, no? Of course, ginagawa nila yan, nag-trade yung mga bansa ng mga products. Hindi dahil gusto lang nila magbigay, but simply because they want something in return. Gusto nila ng payment na makakuha nila because of the trade. So, itong chapter na to, magko-focus tayo dun sa isa sa mga principles na pinag-usapan natin last meeting, and that is the principle about trade can make everyone better off. So, pinag-usapan natin last meeting na because of trading, nag-i-improve yung buhay ng bawat isa. It makes us better. No? Ngayon, sasagutin natin mga questions na we now examine this principle more closely. What exactly do people gain when they trade with one another, and why do people choose to become interdependent? When you say interdependent, dependent ka hindi lang sa isa kundi sa maraming bansa, sa maraming products, or sa maraming tao. So para daw mas maintindihan natin, mag-imagine tayo ng isang economy na kung saan there are only 2 people in the world. No? Parang kanta lang. Meron daw isang cattle rancher or nag-aalaga ng baka, may-ari ng bakahan. Ang pangalan niya ay Ruby. Si Ruby daw, halimbawa. Si Ruby to. And then, meron, yung pangalawang tao naman, isang potato farmer, ang pangalan niya naman ay Frank. So, this is si Frank. Sila, gusto nila parehong kumain ng baka and potato. But, there are some scenarios, no? Unang scenario, no, is this. Unang scenario is nagsosolo-solo sila. Kung ano yung pinoproduce nila, yun lang yung kinakain nila. So, dahil si Frank ay nagpo-produce farmer ng potato, ang kinakain niya lang yung potato. Si Ruby naman, dahil meron siyang bakahan, ang kinakain niya lang ay baka. Kaya lang, ang dami na nilang na-try, no? Si Frank, ang dami niya nang nagawang luto sa potatoes. Minash niya na, finried niya na, binake niya na, in-scallops niya na, and many kinds ng pagluluto ng potato. Ganon din naman si Ruby. So, lahat na ng luto, prito, sinigang, nilaga, inihaw, lahat na naluto niya, kaya lang nanawa na siya. So, they decided, mag-trade naman tayo. So, trade tayo, sabi nila.
pahingin ng potato mo, bibigyan kita ng baka. Bigyan mo ako ng baka niyan, bibigyan naman kita ng potato. So, kung titignan mo, parang madali lang. Sige, palit tayo, no? Pero, pwede rin nilang, the third scenario is this. Pwede silang, instead na mag-trade, mag-produce na lang sila ng sarili nila. Si Frank, mag-produce pa rin siya ng potato, tapos mag-alaga siya ng baka. Tapos, ito naman, si Ruby, mag-produce siya ng baka, tapos magpo-produce na rin siya ng ng potato. Pero there's a problem. Ano yung problem? Ang posibleng problem dyan is this. Paano kung si Frank, hindi naman siya marunong mag-alaga ng baka, hindi niya alam paano pag nagkasakit, ano yung mga dapat ipakain, ano yung mga dapat na ibigay. Samantalang si Ruby naman, wala siyang alam sa farming, hindi siya magaling sa farming, or yung lupa nila, yung lugar nila, hindi maganda para pagtamnan. Pero what if, no? What if? Sabi dyan, what if Ruby is better at raising cattle and better at growing potatoes than Frank? Kumbaga parang power si Ruby, pareho siyang magaling. Magaling na nga siya magtanim, magaling pa siya sa baka. So paano yun? Magti-trade pa ba sila? O dapat si Ruby dapat mag-focus na lang siya? Bahala na si Frank. Basta si Ruby mag-produce siya kasi magaling siya eh. So kung kayo, ano kaya? Ano kaya dapat gawin? No? Mag-trade pa kaya or hindi? So now let's move sa product possibilities. No? Mag-focus tayo, lagi natin pag-uusapan itong production possibilities frontier. So ano ba yun? Sabi dyan, ang production possibilities frontier, a graph that shows the combinations of output that the economy can possibly produce given the available factors of production and the available production technology. So, simple lang ang PPF. Ito daw ay graph na kung saan pinapakita yung mga combination ng mga posible na production ng isang economy. So, mamaya mas maintindihan natin. So, ito yung PPF ni Frank saka ni Ruby. So, mag-focus muna tayo dito sa production opportunities. Si Frank, kung mag-decide daw siya na mag-produce ng meat, it will require him 60 minutes ng pagtatrabaho para makakuha ng 1 ounce of meat. Si Ruby naman, para makapag-produce siya ng isang meat, 20 minutes lang para makapag-produce siya ng 1 ounce of meat. Sa potatoes naman, kung mag-focus lang si Frank sa potatoes, makapag-produce siya ng 1 ounce of potato within just 15 minutes. Pero si Ruby, dahil nga pareho siya magaling sa meat and potato, 10 minutes lang, makapag-produce na siya ng 1 ounce of potato. So makita natin, no? Mas 20 minutes, 10 minutes compared sa 60 minutes and 15 minutes. And then, kapag tinotal mo daw yan, i-compute mo yan, within 8 hours, makapag-produce daw. Kapag nag-focus si Frank sa meat, merong 8 ounce. Kapag nag-focus siya sa potato, makapag-produce siya ng 32 ounce of potatoes. Pero pag si Ruby nag-focus siya sa meat lang, makapag-produce siya ng 24 at kapag potatoes naman is 48. Ito yung magiging resulta kapag nag-focus sila kung sa meat man or sa potatoes. Pero kung halimbawa man daw is nag-decide sila na hindi sila mag-focus sa isa lang. Maghiwalay tayo, Frank. Halimbawa, sabi ni Ruby, mag-produce ka ng sayo, mag-produce ka ng potato saka ng baka mo. Ako, magpo-produce ako ng baka saka potato ko. So, syempre, para makain sila ng potato saka ng baka, kailangan nilang hatiin yung time. Kung dati, nakafocus lang sa 8 hours na pagpuproduce ng meat, 8 hours sa pagpuproduce ng potatoes. Ngayon, hinati na nila. 4 hours para sa meat, 4 hours para sa potato. Para pareho nilang matikman. So, makikita natin dito, dahil hinati ni Frank, kay Frank muna tayo, dahil hinati ni Frank yung oras niya sa pagpuproduce ng meat, no? Ang na-produce niya lang is 4 ounce of meat instead of 8. 4 hours naman sa pagpuproduce ng potatoes every day. Instead of 32, naging 16 na lang. So, ito yung bago. 4 ounce of meat and 16
ounce of potatoes. Yan yung bago kay Frank. Ganun din naman kay Ruby. Pero different yung outcome. No? 4 hours din sa meat, 4 hours din sa potato. Pero siya, nakapag-produce siya dati, kung nag-focus lang siya sa meat, pwedeng 24 sana, 24 ounce na meat. Kaya lang, dahil naging 4 hours na lang, naging 12 na lang. And ganun sa potato, naging 24 na lang. So, maybe titignan mo, parang mas okay ata na wag na lang mag-trade Para mag-focus na lang si Ruby sa kanya kasi parang mas mataas yun sa kanya kaysa dito. So, pabayaan na lang si Frank. Mukhang mas gaganda pa yung buhay niya. So, makikita natin, no? Ito, basahin nyo na lang yan para mas maintindihan nyo. Kaya lang, syempre nga, nag-produce sila ng kanya-kanya nila. One day, sabi dyan, several years of eating combination B. Nagkaroon ng idea si Ruby. Nagbigay siya ng idea kay Frank. Sabi niya best. Hindi ko lang yung tawagan nila, best or Frenny. Sabi niya, meron akong deal para sa'yo, sabi ni Ruby. Meron akong nalaman na paraan para ma-improve yung buhay natin pareho. Ano yan? Sabi ni Frank. Sabi niya, dapat mag-stop ka na mag-produce ng meat. Tapos, igugol mo na lang yung time mo para mag-produce ng potatoes. According to my calculation, sabi ni Ruby, kapag nagtrabaho ka ng 8 hours a day growing potatoes, makapag-produce ka ng 32 ounces of potatoes, sabi ni Ruby. Mag-focus ka na lang sa potatoes, sabi niya. Kapalit daw nun, if you give me 15 of those 32 ounces, 15 ounces out of 32, bibigyan naman kita ng 5 ounce ng karne na kapalit. No? So, pag binigyan ni Ruby ng 5 ounces, bibigyan naman ni Frank ng 15. In the end, you'll get 17 ounces of potatoes and 5 ounces of meat every day. Instead, pag pinakita niya, kung dati 16 lang, saka 4, 16 ounces of potatoes and 4 ounces of meat. Ngayon, 17 na, saka 5. So, nag-increase, sabi ni Ruby. If you go along with my plan, you'll have more of both foods. No? So, mamaya papakita natin kung paano nangyari yan. So, syempre si Frank, parang nag-iisip pa siya eh. Parang, tama ba yung narinig ko? Tama ba yung sinasabi niya? Legit ba yun? Baka ako neto Baka binubulataw ako neto, sabi niya siguro. And then, sabi niya, mukhang okay yung idea mo na yan Pero hindi ko pa rin makuha Ako kikita, paano ikaw? Baka malugi ka kasi bibigyan mo ako Kikita ka rin ba? Sabi naman ni Ruby, oo, kikita rin ako. Kasi sabi niya, kapag nag-spend ako ng 6 hours a day raising cattle and 2 hours growing potatoes, I can produce 18 ounces of meat and 12 ounces of potatoes. After I give you, pag binigyan kita ng 5 ounces of meat in exchange of 15 ounces, ano daw mangyayari? I'll end up 16 ounces of meat and 20 ounces of potatoes. Instead of, dati kasi 12 lang, saka 24. Ngayon, naging 13 na, saka 27. So, nag-increase. So, sabi ni Frank, parang hindi ko pa rin magets sabi niya kay Ruby. Parang it sounds too good to be true. Parang scam ba yan Parang pyramiding ba yan, sabi niya. But biglang nag-increase. Paano nangyari yun? It's really not as complicated as it first seems. Here, I have summarized my proposal for you in a simple table. So, pinakita niya yung table. So, at the end, pumayag naman siya. So, ito yung So, ito yung table. Kung dati, nung solo-solo sila, ito lang napuproduce ni Frank 4 na meat and then 16 na potatoes. Kaya lang, nung nag-trade sila, naging 5 na, saka naging 17 na yung potatoes. So, nag-increase from here to there. So, ganoon din si Ruby. Akala ni Frank, lugi si Ruby kasi magbibigay si Ruby. Pero hindi. Nung nag-trade sila, dati 12 lang saka 24. Ngayon, 13 na, saka 27. So, paano nangyari yun? Ito yung ito yung standing nila nung wala pang, without trade. Ito yan, 4, 16, 12, 4. Nung nagkaroon ng trade, nag-stop na mag-produce ng meat si Frank, nag-focus na lang siya sa potatoes, naging 32.
Si Ruby nagpatuloy pa rin, pero nag-spend siya ng more time sa meat, kaya increase from 12 to 18. Pero dahil nagbawas siya ng time sa potatoes, naging 24 to 12. So, nung nag-trade sila, nagkaroon ng, binigyan ni Ruby si Frank ng 5 ounce of meat. And then, yung 32 potatoes ni Frank, binawasan ng 15 naman ni Ruby. So, 5, 17 yun yung total. So, dahil nagbigay ng karne, si Ruby naman, yung 18 nabawasan ng 5, naging 13, and 12, naging 27. So, imagine, from here to this, 5, 17, 13, 27. Because of the trade, nagkaroon ng increase ng 1, 1, 1, saka 3. So, nakita niyo yung, yung resulta ng pagtitrade. Kung isipin mo, parang wag na lang eh. Pero, makikita natin dun sa graph na pinakita natin, dahil nag-trade sila, pareho silang nag-increase. So now, let's move on dun sa comparative advantage, the driving force of specialization. So, maybe may question ka pa rin. Parang parang naguguluhan pa rin ako eh. Bakit ba kailangan pang mag-trade? Hindi na lang mag-focus etong si Ruby sa kanya, tapos pabayaan niya na si Frank. Kasi mukhang okay din naman eh. Bakit ba kailangan pang mag-trade? So there are two possible answers diyan sa questions mo, no? Para malalaman natin yan, kailangan natin alamin yung comparative advantage, yung principle of comparative advantage. So alamin muna natin, ano ba yung absolute advantage? So sabi dyan, ang absolute advantage is when comparing the productivity of one person, firm, or nation to that another. So paano malaman kung sino yung meron sa dalawang tao ang may absolute advantage? Malaman daw yan, depende. Sabi dyan, the producer that acquires a smaller quantity of inputs to produce a good is said to have an absolute advantage in producing that good. So ano ibig sabihin nun? Kung sino daw yung mas konting binigay na input, siya ang may, pero pareho ng result, siya ang may absolute advantage. Kung sino yung mas konting ininvest, siya yung may absolute advantage. Pero pareho lang sila ng result. Ano ba yung, Sir Pao, ano ba mga example ng inputs? Sa kanina, sa ginawa natin is, ang mga inputs na nilagay natin sa example is time. No? Pero before tayo pumunta dito, bigyan ko ng example. Halimbawa, si student number 1 and student number 2. Ang time na may pareho silang assignment pareho nilang natapos. No? Pero, si student number 1, ginawa nilang assignment ng 10 minutes. Mabilis. Pero, etong si student number 2, ginawa niya assignment ng 30 minutes, halimbawa. So, pareho silang assignment, pareho nilang natapos. Pero, magkaiba sila ng input. Pareho sila ng time na binigay. Yung isa 10 minutes lang, yung isa 30 minutes. So, sinong may absolute advantage? So, definitely si student number 1. Kasi, 10 minutes lang yung binigay niya na time. Pero, natapos niya. Pareho pa sila ng grade. So, ganun din sa ginawa natin kanina, kay Ruby and Frank. Si Ruby, para makapag-produce siya ng 1 ounce of meat, kailangan lang 20 minutes. Pero si Frank, para makapag-produce siya ng karne, kailangan ng 60 minutes. So, alayin ng difference. So, ganun din sa pag-produce ng potato. Si Ruby, para makapag-produce siya ng 1 ounce of meat, 10 minutes lang. Pero si Frank, kailangan niya ng 15 minutes. So, sino may absolute advantage sa kanila? Siyempre, si Ruby. Kasi, konti lang yung time na binigay niya, pero nakapag-produce siya ng same result. Okay? Now, let's move on dun sa... So, tatandaan niya na yung absolute advantage. Now, let's move on dun sa opportunity cost and comparative advantage. So, another way para malaman natin kung ba't kailangan pa mag-produce is because, mag-trade pala, is because of the opportunity cost. So, pinag-aralan natin yan, ilang beses ko nang sinabi yan. Anong opportunity cost? Opportunity cost of some item is what we give up to get that item. So, sa Tagalog or sa layman's term, mas madaling terminologies, ang opportunity cost, ito yung na-sacrifice mo para makuha isang bagay.
So, naalala niyo yun, yung pinag-compare natin yung iPhone and Samsung. Ano yung sinacrifice mo na hindi mo makuha ang feature para mabili mo yung phone na yun? Na yun yung hindi mo nakuha dahil pinili mo yung isa. So, that's the opportunity cost. So, ipakita natin, no, kung ba't kailangan talaga mag-trade through opportunity cost. Pero i-define muna natin, ano ba yung comparative advantage? Sabi dyan, comparative advantage is the ability to produce a good at a lower opportunity cost than another producer. So, ano daw ang comparative advantage? Malalaman natin kung sino ang may comparative advantage kung sino man yung producer na mas mababa yung opportunity cost niya kumpara dun sa kabila. In other words, ang isang producer na mayroong comparative advantage is someone na mas konti yung sinacrifice niya kumpara dun sa isa. Kumbaga, yung producer number 1 na mayroong comparative advantage, konti lang yung nasakripisyo niyang time, effort, money. Samantalang yung isa naman is marami siya na-sacrifice with the same result. So para mas maging clear, papakita natin yung table, no? Opportunity cost ni Frank sa ni Ruby. Sino ang may comparative advantage? Si Ruby ba o si Frank? Sino ang may comparative advantage sa kanila? The answer is same, pero different, no? So magulo. Para explain ko, is this. Si Frank daw, na farmer, kapag nag-produce daw siya ng 1 ounce of meat, ang masasacrifice niya daw is 4 ounce of potatoes. Kumbaga, para makapag-produce siya ng 1 ounce of meat, 4 na potatoes yung hindi niya maproduce. Pero si Ruby naman, pag nag-produce siya ng 1 ounce of meat, ang masasacrifice niya lang is what? 2 ounce of potatoes. So, sino may comparative advantage dito? Si Ruby. Bakit? Mas konti yung sinacrifice niya, 2 lang instead of 4. Now, let's move on naman dun sa potatoes. Si Frank, para makapag-produce siya ng 1 ounce of potatoes, ano yung masasacrifice sa kanya? 1/4 ounce of meat. Pero si Ruby, pag nag-produce daw siya ng 1 ounce of potato, ang masasacrifice niya is 1/2 ounce of meat. So, sino mas malaking sinacrifice para makapag-produce ng 1 ounce of potatoes? Si Ruby. Mas malaking sinacrifice niya kasi 1/2. So, sino dito yung may comparative advantage? Sino? Si Frank. Kasi 1/4 lang sinacrifice niya compared sa 1/2 na sinacrifice ni Ruby. So now, let's move on. So clear ba yan? Clear? Chat nyo na lang ako sa GC kung medyo naguluhan kayo sa iba pa nating discussion. No? So now, let's move on dun sa comparative advantage and trade. Sabi yan, the gains of specialization and trade are based not on absolute advantage but comparative advantage. So dito, mas i-clarify natin kung bakit nga ba kailangan na mag-trade. Kasi kung halimbawa, ikaw si Ruby, parang isipin mo, sir, parang hassle mag-trade. Mag-share pa kami ganyan. Usap pa kami, may contract pang ganyan. Mag-focus na lang ako sa sarili ko. Okay naman ako. Kumbaga, kung ikukumpara, mas okay pa rin ako kay Frank. Bakit? Kasi nga, sabi dito, nag-i-improve ang trade. Nagkakaroon ng gain sa trade and specialization kapag meron trade. Kapag merong, malalaman natin through comparative advantage. Sabi dyan, when each person specializes in producing the good for which he or she has a comparative advantage, total production in the economy rises. So, kapag daw nag-focus ka dun sa comparative advantage mo, kung saan ka mas magaling, kung mas magaling ka mag-produce ng potato or mas magaling ka mag-produce ng karne, ano mangyari daw? Magkakaroon daw ng increase sa economy. Kumbaga yung, sabi dyan, the increase in the size of economic pie can be used to make everyone better off. So alam naman natin, pinag-usapan natin nung last meeting na nakabase ang standard living ng isang bansa based sa productivity or sa dami ng napoproduce na products and services ng isang bansa. So the better the economy, the better standard of living. So paano nangyari yun, sir?
Sabi diyan, in our example kanina, in total production, nung magkahiwalay pa sila, si Ruby and si Frank, nung hindi pa sila nagtitrade, ang total production lang ng potatoes is 40. 40 lang lahat na, pinagsama na yan. Pero nung nag-trade sila, nag-increase from 40 to 44. So nag-improve yung production just because pareho ng time, 8 hours pa rin. Pero dahil nag-trade sila, nag-improve from 40 to 44. Ganun din sa meat. Dati, nung maghiwalay pa sila, 16. Pero nung nag-trade sila, naging 18 na. So makita natin na parang, oo nga, no? May magandang talagang benefit kapag nagtitrade tayo. So, so now let's move on sa sa the price of the trade. So sabi diyan, the principle of comparative advantage establishes that there are gains from specialization and trade, but it raises a couple of related questions. So may mga kailangan pa rin itanong. Halimbawa, what determines the price at which the trade takes place? How are the gains from trade shared between the trading parties? So, parang sinasabi lang dyan na hindi sapat na basta mag-trade lang kayo. Ito potato, ito meat. Mahalaga rin daw na i-identify natin yung price. Bakit? I-explain natin, no? Mahalaga ang price dahil dito. Sabi dyan, Frank and Ruby agreed to trade a rate of 3 ounce kapalit ng 1 ounce of meat. So, yun yung palitan nila. The price is between Ruby's opportunity cost ng 2 ounce of potatoes per ounce of meat. So, ang opportunity cost ng pagpuproduce ni Ruby is 2 ounce of potatoes ng 1 ounce of meat. Pero, ang benta ni Frank kay Ruby ng 1 ounce of meat is 3. So, mas mataas siya. Kumbaga, mas malaki yung makuha, mas madami makuha niyang potatoes kesa siya yung mag-produce. So, mahalaga yun. Halimbawa naman, si Frank naman, ang opportunity cost niya is 4. Halimbawa, 4 yan. Ang pagpuproduce niya ng isang meat, 1 ounce of meat, ay kapalit ay 4 ounces. Sabi diyan, the price need not be exactly in the middle for both parties, but it must be somewhere between 2 and 4. Kumbaga dapat yung prices daw, nasa between lang ng 2 and 4. Hindi pwedeng mas mahal, hindi pwedeng mas mura. Bakit? Kasi sabi diyan, if the prices of meat were below 2 ounces of potatoes, both Frank and Ruby would want to buy meat. Bakit? Ba't pareho silang bibili ng meat? Kasi ang mura, oh. Kung halimbawa, kung isang kapalit ng meat, halimbawa sa palengke, ang kapalit ng 1 kilong karne is 1 kilong potato. Ano mangyayari? Siyempre, marami nang bibili ng karne, napakamura eh. Ganun din yung mangyayari kapag if the price of meat were above 40 ounces of potatoes. Kung ang kapalit daw ng 1 ounce ng karne ay mas mataas pa sa 4, ano mangyayari? Pareho na sila magbebenta. Kasi nga, parang ang laki naman ng presyo ng 1 ounce of meat. Mas mataas pa sa 4 ounce. So, ano yung sabihin nun? Ibig sabihin lang nun is yung pricing, it is very important sa trading. So, hindi dapat sobrang mahal, hindi rin sobrang mura. Kasi pag nagkaganon, hindi na magkakaroon ng trading. Magsasari-sarili na lang. Okay. So, andyan pa rin si Adam Smith dahil siya nga father of economics. Basahin na lang yan. Related din yan sa topic natin. So now, let's move on. Tapos na tayo. Applications of comparative advantage. The principle of comparative advantage explains interdependence and the gains from trade. So ito yung question. I-apply na natin yung yung comparative advantage. The question is this. Should Serena Williams mow her own lawn? So dapat ba daw na si Serena Williams
na siya mismo ang maggupit or mag-ayos ng grass niya. Siya yung mag-lawn, siya yung magputol. That's the question. Sino ba si Serena Williams? Di ko lang kilala niya siya. Sabi dyan, when Serena Williams plays at the Wimbledon tennis tournament, she spends a lot of time running around the grass. One of the most talented tennis player of all time. She can hit a ball with a speed and accuracy that almost casual athletes can only dream of. So, talented talaga to, no? Si Serena Williams, alam niyo kung gaano kayaman yan. Ang net worth ni Serena Williams ay $200 million. Kung ililipat natin sa peso, ang gaano kayaman si Serena, 10 billion pesos ang pera niya. So, dito sa Pilipinas, she's a billionaire, no? For example daw, let's imagine that Serena can mow her own faster than anyone else. No? Kaya niya mong ayusin yung grass niya, putulin na mas mabilis. Kasi nga, syempre, athlete siya eh. No? Pero the question is, but just because she can mow her own lawn fast, does this mean she should? Sa Tagalog, dahil ba mas mabilis niyang mapuputol, dapat siya na gumawa nun. So, that's a question. Sagutin natin yan, no? Sabi yan, to answer this question, we can use the concepts of opportunity cost and comparative advantage. No? Para masagot natin, gamitin natin yung opportunity cost and comparative advantage. Kasi for example, si Serena, kaya niyang putulin yung mga grass niya within 2 hours lang. Mabilis. She could, pero at the same time, yung 2 oras na yun, pwede niyang gamitin yun para mag-film ng television commercial. Kasi nga, usually, mga athletes, kinukuha yan sa commercial eh. Na pwede siyang kumita ng $30,000 within just 2 hours, no? Nung television commercial na yun. Sa Pilipinas, nasa ano yan, 1,500,000 within just 2 hours, no? By contrast, si Forrest Gump naman daw, kapitbahay niya to, na pwedeng, na pag inutusan siya ni Serena na i-mow yung ano niya, yung mga grass niya, it will take 4 hours. Si Forrest. Pero, si Forrest daw, yung 4 hours niya na yun, pwede niya daw gamitin yan para magtrabaho sa McDonald's at kumita ng $50. Or, tumataging na 2,500. In this example, Serena has an absolute advantage. Ha? Paano nagkaroon siya ng absolute advantage? Kasi nga, in mowing lawns, because she can do the work with a lower input of time. Kumbaga mas mabilis si Serena na matapos yun kaysa kay Forrest. Yet, pero, Serena's opportunity cost of mowing the lawn is 30,000. Kumbaga, kung pinili daw ni Serena na putulin yung sarili niyang mga grass within 2 hours, ang masasacrifice is what? $30,000 or tumatanging na 1,500,000. So, ganun yung opportunity cost niya. Samantalang, si Forrest naman, ang opportunity cost niya lang is what? $50. So, makikita natin dito na si Forrest has a comparative advantage in mowing lawns. Why? Kasi konti lang yung sacrifice niya eh. $50 lang. Samantalang, ang masacrifice naman ni Serena pag pinili niyang gupitin yun or putulin yung mga grass niya, $30,000. So the gains from trade in this example are tremendous. Rather than mowing her own lawn, Serena should make the commercial and hire Forrest to mow the lawn. So syempre nga naman, upahan mo na lang, di ba? Kaysa sa masacrifice yung $30,000. Sabi yan, as long as Serena pays Forrest more than $50 and less than 30,000, pareho silang okay or pareho silang kumita, no? So, patapos na tayo. Last is, should the United States trade with other country? No? Anong difference ng imports and exports? Siyempre, walang sasagot sa inyo dahil record to. Sabi dyan, ano ba yung import? Yung import daw, goods produced abroad and sold domestically are called imports. Yung ginawa sa ibang bansa, binenta sa bansa nyo, ang tawag doon are imports. Pero yung exports naman, goods produced domestically and sold abroad
are called exports. Kumbaga, halimbawa, ginawa sa Pilipinas, tapos binenta sa ibang bansa, ang tawag doon ay exports. So, magbibigay tayo ng example. To see how countries can benefit from trade, suppose there are two countries, the United States and Japan, and may dalawang goods na ipoproduce, food and cars. Imagine that the two countries produce cars equally well. An American worker and Japanese worker can produce 1 car per month. No? Yung isang American worker sa isang Japanese worker, kaya daw nilang produce ng isang sasakyan sa isang buwan. By contrast, because the United States has more and better land, it is better at producing food. So mas malawak, mas malaki. They are better in producing food compared sa Japan. US worker can produce 2 tons of food per month. No? So ganun kadami. Samantalang yung Japanese daw, makaproduce lang ng 1 month, 1 ton of food per month. So sino dito ang may comparative advantage? So depende pa rin. Pareho sila may comparative advantage, depende sa kung ano ipoproduce. Mas may comparative advantage ang Japan kapag nagproduce sila ng kotse. Mas may comparative advantage ang Japan when it comes to producing cars. Bakit? Kasi pag nag-produce ng 1 car ang isang Japanese, ang masasacrifice lang sa kanya is 1 ton of food. Pero kapag ang isang American nag-produce siya ng 1 car, ang masasacrifice sa kanya is what? 2 tons. So, ano dapat gawin? Ang isang Japanese, mas maganda kung mag-focus na lang siya sa pagpuproduce ng sasakyan kasi konti lang yung masasacrifice sa kanya. Mas konti yung opportunity cost niya. Samantalang yung United States or USA, may comparative advantage sila when it comes to producing food. Bakit? Kasi sa Japan, kasi pag nag-produce ang Japan ng food, ang masasacrifice sa kanila is 1 car. Samantalang kapag ang US ay nag-produce ng food, ang masasacrifice lang sa kanila is 1/2 of the car. So when it comes to producing cars, may comparative advantage ang Japan. When it comes to producing food, may comparative advantage ang Amerika. So that's all. As a conclusion, no? Ngayon, mas naintindihan natin yung benefits ng interdependent na yung isang economy, no? Ng bawat bansa. Na hindi pala maganda na basta mag-focus ka lang sa bansa mo, yun na yung produce mo, bahala na. Katulad sa Pilipinas, no, makikita natin, may binagtataka kayo, bakit dami lupa dito, pero ba't maangkat pa ng bigas sa ibang bansa, sa Indonesia, sa Thailand. The reason because is, mas mataas yung comparative advantage ng Thailand at Indonesia when it comes to producing rice. Kasi nga, bakit? Kasi mas konti yung mas maganda yung technology nila. So, konting input lang, konting investment lang, makapag-produce sila ng marami. Kesa kung ipoproduce dito, ang rice ng lahat ng Pilipino, sa kumbaga parang mas malaking lugi. So, that's the reason. Imagine kung walang trading, di ba? Medyo malaki pala yung malulugi, no? So, sa mga next chapters, pag-uusapan pa natin ang economics, pero hanggang dun muna tayo, no? Konting addition lang. Tawag dito. Exam week, next week. So, Wednesday, Thursday, Friday. Announce ko kung anong exam natin. So, be ready kung anong araw. By the way, before yung exam na yun, meron kong isi-send na activity. Medyo mahirap yung activity na yun. So, kailangan nyo talagang pakinggan to saka basahin yung module for you to answer the activity. So, medyo mahirap siya. Medyo madami siya. 3 part siya. Pero passing naman yan on next week pa naman. So, you have time to accomplish it. And next is exam. By the way, sa exam is isa-shuffle ko yung mga questions, no?
So maybe iniisip niyo magkapehan tayo, ganyan. So baka mahirapan kayo kasi naka-shuffle yan. Iba't ibang questions, no? Kumbaga may kanya-kanyang set, madaming klaseng set. And then, tawag dito, sa exam, madali, don't worry, hindi ko kayo pahihirapan. Gusto ko, ang goal ay hindi pahirapan, kundi ang goal ay matuto. So, have time to review. Magbasa-basa kayo para naman makasagot din kayo. So, God bless. Thank you for your time. See you next week. Kung may mga tanong kayo, just ask me sa GC. Thank you.